Hi, hi, hi! Hello guys! Magluluto po tayo ngayon ng sotanghon na may sardinas. At ang una ko pong gagawin ay babalat po tayo ng sibuyas at bawang. Apay nga tatilas na no gudgudwaom ko makapasangit niya. Idinalpas ko nga inukisanan guys kaya tapang ko binuguanan sa kanto ginudgudwa gudwa. Tanggalin natin yung gadil niya guys. Inuna ko pala tong sibuyas guys. O yan. Gudwa ang ating sibuyas na makapasangit. At isusunod ko na rin po tong bawang. Ganyan lang dapat yung bawang guys, 3 ngipin lang. Dahil wala po tayong pambili. Dahil malang bawang ngayon, tipid-tipid muna tayo guys. Ayan, ang mahiwagang sardinas, binuksan ko na po para sa inyo. Wow! At yung 3 sotanghon. Okay, ready na po tayo. Pagkatapos po magpainit ng pardo, nilagay ko na po ang mantika at pinainit ito sa kunto ilagay DJ bawang na guys. Yan, nilagay ko ng bawang kiwar tapnan hindi po siya masunog. At isusunod ko na rin po ang mahiwagang lasunayan. Kiwar para hindi siya makset ng kaganang ubat ng jowa mo. And next guys, kiwar muna hanggang siya ay mag golden brown ng kagaya ng kudil ko. Yan. At sinunod ko na rin po ang nag-red sardinas. Nagimas talaga iti sardinas lalo no dadji kataltalo ni subalbalonan nga mapanagapas. So makapamis mati mapanja taltalon. Pamihan natin yung sabaw guys kasi nubatit lang masapsap mo lang aji pansit. Hano ka nga naimason at namaga dapat kat aduti diguna ko yan. Pakyut muna tayo. Pag ganito na guys ang burot niya, mabali na natin ilagay ang ating sotanghon. Dinayunan mi ulit ti danom na guys kasi basit talaga hanga maluto na ko ng basit. So ninayunan mi ti danom na kabil ko nga ro dan yung mahiwagang kasi yan pamienta na imas na kagay guys. Tap na medyo adat na then inikap iti magic sarap kiniwar ko yung gana iso na nagpaling nga kastoy. Then inuray ko lang iti manung oras ken minuto nga pag-uray ko ang gana naluto inikap manen ti danuman. Dinalabas ko inikan ti danuman guys ket inuray ko lang basit ta pinagburot ko pay sa konto ni Deptejik karan then deto yan iti finished product min mga kamin guys mga tayon iti pangrabi. Thank you for watching. Bye bye and don't forget to subscribe, share our YouTube channel. Thank you po sa mga followers namin na kahit po wala pong kwenta ang mga videos na yun. Bye bye.